arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning! Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa ko niyan pong Aldon and in Friday. Alipot lang pong iribanan ta. Nagisara mo niya to. Pagkalason si papasok po ang ating mga kasama from the Department of Trade and Industry para po sa usapang consumer at negosyo. Maganda po pag-uusapan nila mamaya, no? Manungod po sa Price Act. Ano po ang sa inyong mga karapatan at sing ano ang mga obligasyon kan mga negosyante para po diyan sa Price Act. Nararamdaman po yan mamaya with Ate Bem at sa kanyang pong guest. No, mamaya po yan 11 to 12 kada first Friday and ano ba yan? Third Friday of the month. It's supposed to be na po kasama ta dapat ang DOST sa diskusyon, di ba? First Friday. Kaya lang because of the busy schedules po ninda, nakiuro na sa Miyerkules na ginaray, no? Miyerkules, i-make up tapos supposed to be ngunyan po na, no? And then the following mga succeeding mga episodes, stick na po tayo doon sa schedule na first and third Friday of every month. Yan po tabi, adi. So, ngunyan, sa Miyerkules na po madadangog August 6. So, discussion which is supposed to be aired today. Okay? So, ang tabi na lang po sa Miyerkules, dakol po ng mga aktibidades ko niya na August, ang DOST, iguaning sa Aldo na magkasabay halos, may sa Marison at saka may sa isa pang venue. Di ba? Para maaraman ta po ang satuya ng mga kaagham. Yeah? Dakol po ang mga connection po niyang kan siyensya sa halos gabos sa aspeto kang buhay ta. Mga tugang, be it in sa satuya pong agrikultura, pumapasok na po mga tugang science, di ba? So sa gabos na halos, kaya baga pigtatawan ng panahon po yan, mga tugang sa basic education, yung mathematics, science, di ba? Yung pagsulat, at saka English, yan. Tangani po na makahambang kita, makabuko kita sa hagyat po kang panahon. Ako po ang sunod lingkod, Mark Dilad dahing iba salit sa Perotian. Diyan po sa luwas, siyempre, kasabay tayo dyan na may Kapos Patrol. Diyan mo sa technical side, mga tugang si Ronald Baldo at saka si Casey Tanay. Ang satuya pong OGT from Camarines Sur Polytechnic Colleges. Ronald Dosa na Buwa, Camarines Sur. And then, siyempre, si Jerome Nico Martinez, satuya pong IT. Yan po sa DCGB Social Media Department. Alright, ito man po sa mga kababayan ta sa newsroom. Kasabay ta po dyan si na Jenny, Matthew Valeran, saka si Ciara May Liron, and also si Nicole Ann Gloriani. Good morning kay Sir Benji Hile, Dapogi. Always listening ngayon, thanks po. Shout out kay Sir Benji Dapogi. And then siyempre si Sir Jeff Santos dyan po sa Australia, sa Queensland. Si Ringman si Sir Banjo sa Alaska, 43002. And then si Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai, KB 43016. Si Sir Francis, ang samuya pong presidente kang kabalikat Cibicom 430 sa Rombangi Base. Sir Francis Bualoy, siyempre samuya po na
Vice President for Internal. Yan po si Sir Chuck Crisostomo, KB 43009. Alright, mga tugang sa mga birthday celebrators, happy birthday po. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Madi. Kay ano yan, Mading Ashley Himor. Happy birthday, Tabi. Regards po kay RD Herbs. Pero isarado mo, Ma'am As, ang kunya na di. Isarado mo ang Agos Farm. Kung yaon si Ma'am As. Alright, bueno, good morning man kay Barangay Captain Danny Ballester. Yan, 43037. Kasama natin sa kabalikan si Danny. O, Sir Danny, salamat tunong pumaray ha. Malinig na ang kada pag-agi ko dyan sa area mo early in the morning. 1 o'clock. Dain ang nagbabalaw-bagaw na ayam. Salamaton Tabi. At saka sa mga residentes po niya sa San Isidro, salamaton po sa indong kooperasyon sa barangay. Sa pagsunod naman po sa ordinansa na bawal po ang pabuhi ng ayam. Dapat ikulong, itali. May obligasyon po tayo dyan to be a responsible pet owner. And dinuunan po yan. Ninisarong ordinansang ipinasar mga tugang, inadaptar kang barangay San Isidro as Santo Domingo su provincial ordinance. So salamaton Tabi Kap Dani, ano? Ikaw nang tunay, sir. And then ang bilis ng trabaho ha. Nung tulay diyan na pigigibo. Ayos man ng mga taga First District Engineering Office, di ba? Piglatagan nagipurma. Yugununon mo. At saka magayon ang maging ang sindang itong precautionary measure pagkabanggi. Aba, dahil ka lamang masasala na may pigigibo duman pwede kang lumabdo kaya pwede kang makadiretso duman ta. Kompleto sa ilaw. Duman mismo sa pigtatrabahong tulay, mga tugang, kompleto ki ilaw, pinalibutan ki ilaw, di maliwanag. Mga 100 meters bago umabot po duman, igwa duman ng red and blue na nagkikimat-kimat both sides. So, kaya, tranquilo po kita dyan. Alright? Good morning, yes, sir. Brad Mardila, watching live on the first day of August, sabi ni Kap Danny. Yan. Kap Danny Ballester. Mas midbilis sa Kap Gary na. Kap Gary. Brad, good morning. At saka sa mga members ng Pi Sigma Fraternity and Sorority, good morning po tabi sa inyo. Okay. Ngayon pong aldaw, first day kang registration, mga tugang for the barangay and Sangguniang Kabataan elections. So mga 15 anyos, mga tugang, at saka sumakin sa anyos sa Pizza 1 kan Disyembre, yan pwede kayo magpa-register na po tabi yan, mga ining, mga iho, para po makapag-participate kita sa sa barangay at Sangguniang Kabataan election. So malawas man yan sa dai, magpa-register po kita for 10 days man lang po yan. Diyan sa Santo Domingo, may kunyang sinda, may pig-schedule sinda na pupunta sa school, di ba? August 6 is scheduled para po duman sa San Fernando High School. And then sa Bicol National High School sa August 8. Di ba? Pupunta sila doon, sina Ma'am Sheila Malana, di ba? Ang Comelec officer po natin diyan sa Santo Domingo. Sa ibang mga area, dito po aram ko anong mga schedule po nila. Pero ngunyan po nagpuuna, so you can go directly to the office, mga tugang, sa mga municipal election registrar's office. Punta kayo dyan, tangani po na makapag-registro kita. So mga na-deactivate, baga 2 beses ka mong di nakapagboto, yan po tabi. Accommodate ka mo dyan para ma-reactivate sa pong registration. Pero, yung transfer, mga tugang from locality, within the Philippines, bawal po muna yan ngayon. Pero kung kung abroad ka nagboboto dati, lilipat ka na nasa Pilipinas ka na, tapos sabi ni Ma'am, ni Attorney Casubago, Attorney Bunaw, kung mayaman ka na ngayon, gusto mo na di ka na maboto, pwede po yan i-accommodate ninda. Pero itong transfer from anywhere in the Philippines, barangay to another city, bawal po yan ngunyan, dahil yan gigibuhon, kami na eleksyon pa man sa naman agad niyan eh. Nganing di man maabuso po yan ako niyan. Alright, so yan po tabi, ang mga magdara sa naning valid ID, pwede pong school ID, pwedeng PhilSys or passport, birth certificate, dahil na po kay puhan ng dahil na kay puhan ng mga barangay clearance pa, dahil na po yan pigakan yan. Okay? So,
duman sa mga kababayan natin, magduman sa nasa local Comelec office. Tangani po na magkaigwa mo ning ano yan, pagkakataon na pag ano yan, urar, sabi ba kakamagurang mag-urar. Yan. Good morning kay Evangeline Llagas. Yan. Good morning po ngayon, Sir Mar. Good morning po tabi mga Evangeline. I hope na nakapagluto na sa mga kababayan ta. Mga misis, rikas-rikasan to na naman. Sarap-sarap pa ng mapriman. As of now, day pang abiso sa kuyang mga friendship sa ano yan, sa mga oil companies kung may paghiro. Kung may plano po sinda maghiro naman kasi ng mga presyo by Martes, no? Pero igwang igwang mga paabiso so ibang mga sources ta nagaro ngayong igwa na naman. Tamuro Martes ba ganyan? No? Abangan ta na lang po yan, di ba? Bagiluwas taon-taon o kaya sa aga ay di payag na po yan in advance. Basta ang ano po kayan, ang pinakang final po kayo na announcement is kada Lunes ning udto araw kayo ning oras magtugod natin tiyempo po yan. Okay? Alright. Di duman po sa mga kababayan ta gusto nyo makabakal kan mga produkto mga tugang kan MSMEs natin. O yan po. Yan po dyan sa mga tarabangan ta po yan na mga MSME natin. Niraan po sinda dyan mga tugang sa Ayala sa Saud kang DTI. Para po makunyan makabakal ka mo dyan ning mga masisira masin barato at saka ginibo po yan kan mga kababayan ng Entrep. Okay. Good morning kay Sir King Rinaldo, watching from Bunker Hill. Yan, from Bunker Juan. Okay. Akala ko Papa Mar, final na itong sinabi ni Secretary Mulya. Di pa po. Maski ba kasi sa Bareta Takasubago, maski si Comelec Chair Garcia, naglalawom siya na pipirmahan kang presidente yung enroll bill, mga tugang kang kunyan, both houses, no, from the Senate sa kasang House, manong duman sa term extension, asin pagbago kang pet sa kang eleksyon, pero nauna po sa opisina kang presidente, kaya both secretaries, both officers, secretary at saka si commissioner, si chairman, nagsasabi na daimanin paabiso na ibibito o ibabasura, kaya naglalaom sinda na pipirmahan kang presidente. So, halata-laton ta lang, di ba? Halata-laton ta. Kasi ang pahig ng Comelec, if there is a new law, then so be it. Yeah. Taang kaninagadang ng paliwanag kang Malacanang so Comelec, ang senda po na itinaong datos, iyo po ang sukob sa panahon. Kung baka sisibot-sibot sinda sa pagpreparar para sa barangay and sangguniang kabataan elections because makakasabay mga tugang, halos kasabay, so parliamentary election kan Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. November ito Tapos December 1 bagasuko niyan. So, so barangay and sangguniang kabataan elections. Susukob na maray. Olo nga, preparado kami kayang kung iyo nga talaga kung dahil mabago kahit nga kami, kaya baga may registration po niyan. Pero kung kung i-postpone, mas maray, tamas makakabelo silang preparasyon para naman sa parliamentary election kambang Samoro. And then sa iba man, na mga nagmamaut, asin magre-elihir, ay di may oras pa man sinda. Tapos nga, makumpleto man lamang kan mga nailihir kan 2023, so tulong taon ngayon ninda na pagtukaw. Di ba? Kasi ngayon tangon yun, 2 taon sa napalan ngayon pagtukaw. Pero ngayon ba kung magkakanigo? Kundi may ruling sa Supreme Court, na di magparapakiaraman yan, kundi nagibusin na ngunyan nagibusin ng paagi na may pautobiyan na sa inyong kamaubutan. Di ba? Yan po tabi, ang mga developments po ngunyan. Alright. Papa Mar, kumusta na po ang pag-inspeksyon kan mga otoridad sa mga kahoy? Makatakot na ang maparos-paros pag ika na traffic na nakapundo ka sa tapat kang kahoy. Naramdaman ako abisita baga ni na Ma'am Joanne.
Monte Castro, kang DNR, Regional Office Number 5, yung bagong penro natin, di ba? Babae na ang bagong penro natin, di ba? And nabanggit duman, mga tugang na sumanugod mo, pinag-urulayan duman, sumanugod sa cutting of trees, di ba? Na yan, may mga permission pinag-araganan. Pero, on some cases, halo nga kung halimbawa nga delikado, nagpo-posting danger, dahil naman kayo po na magpaaram pa, pwede na yung putulon. Di ba? O, ang naraman ko, mamaaring inspeksyon na po, hindi nga nandun ko nga rin dyan. At saka, sana nga ni, araliw na eh. Although, sabi baga kayan, ang pagtanong mga tugang ning kahoy, diyan po sa paragilid kan naranay sa tinampo, nakaka-improve, nakaka-enhance mga tugang kan landscape. And may benepisyo nga sa environment because nagdisilbing lindong baga. Di ba? Isisurup niya sa mga ati na biburuga ka mga auto. Nagbubuga ang mga tugang ng oxygen. Tangani na maging maray-ray ang itong paghangos dyan. Alagad, mga tugang, sabi tangani, there are essentials to take into account. Di ba? May mga nagkapira pong factors para masiguro na ang kahoy safe, healthy, and compliant mga tugang sa mga lokal na layes o be it national law and regulations. So dapat, ani tanong ta dyan, primero, adalan ko anong klaseng kahoy ang dapat dyan sa mga giligan tinampo. Di ba? Dapat dyan so ang kahoy na sa iyang ugat, pairarom. Bako yung lateral. Nangyari pag lateral, ang ugat, reroute man sa nanya ang tinampo. Di ba? Tuminasurok bagan dyan. Ligurudak yan. Garo arado. No sir King, garo arado. Tapos, yung distansya hali po sa tinampo. Di ba? Distansya hali sa tinampo. Tapos, so classic ang daga. Di ba? Tapos, yung potential hazards, mga tugang, tangani na pwede kang magtanom ng kahoy harani sa tinampo safely and successfully. Pero kung itong subasta-basta nagmataranom dyan, yan ang pong problema natin. Tsaka kung araw ka na, species ng kahoy na maluya ngaya. Hababaw ngaya ang ugat kini dahil ni mina irarom, butalo na yan. O araw ito nangyari baga, kairak man. Bata ito palang ko tao sumunagad, ma-enroll palang ko ta, kairak man, mabayad garo. Di ba? So, ngunyang pa sana, habang kunyan, araliun ta na yan. Dapat pag mag-ururo na kayan, mga tuga ang gabos, na mga nagmamakulog sa mga kahoy sa environment, ibagay-bagay ta. Because if it will pose danger even to our homes, mga tugang under the law, pigtutugutan po, halion mo na yan. Dahil mas matindi pa, mga tugang, ang mangyayari kung pinabayaan ta yan. Yung baga yan, sa disaster response baga, o mitigation baga, araman mo kung anong hazard na pigahampang mo. Kung yung kahoy, iyan ang hazard na pigampang mo, mga tugang, abay, dapat na halion mo. Di ba? Tangani na iyan maging disaster pag-abot kang aldaw. Di ba? Ganun lang kasimple. Kaya sana dyan po sa mga highways, adala na po nindo yan tabi. DPWH, DNR, mga MDRRMOs, mga PDRRMO. Di ba? Gabos-gabos na. Mga local government units, aradala na po arin dyan ang mga kahoy na karaliyunununo na nagpo-posting danger. O dyan sa Washington Drive, may inapon sa tuya ka nakaagi. Dyan na sa may Mayonland, siguro nga dyan na naroy-roy na mga narungrong na mga sa tao kan tinampo. Minako niya bagayaan, lalo kung nakasya. Ang problema niya nakasya, pag medyo aloy na matagal-tagal na, mga tugang, may minatakdag. Nangyari nan sa kuya eh. Tinamaan sa tricycle na piglunadan ko, naulbot sa atop, parang yun dahil nakabalbal sa bumbunan ko. Di ba? Ang sa iba, windshield. Yung mga nagkakamera po, ang mga kabuhatan, concern naman dyan, aram po nino may nangyari. Di ba? Sana po mapag-adalan kimarayan. Sana sa mga local officials sa mga Committee on Environment ng mga sangguniang bayan. Di ba? O sangguniang panalawigan, baka pwedeng i-take into account nyo yan
get a dialogue with our DNR people at saka iba pa na nagmamakulog mga tugang sa mga kahoy, hilingon ta po ang sitwasyon. Di ba? Sige ta, ganyan kita magtanong ng kahoy, pero itaag ta sa tamang lugar, sa tamang perspektibo. Because if magtanong kita ng kahoy, tapos magkakaraot man sana sa tuya, gano'n kita ka nagkwaki, gapo na bigpag po sa tuyang payo. Di ba? Reminder man sana yan. Planting trees, harani po sa tinampo, sabi ta nga ni, dakulang bagay para ma-enhance mo mga tugang sa landscape and may benefit man sa environment. Pero, i-consider yung factors pong sinabi ko, distance and the kind of trees na itatanom ta dyan, tangani po na masiguro to na pag yan tinanom ta, then makadis weeds, then makadisquido. Iyo, minsan, iyan pang pika-consider baga sa mga evacuation centers. Roads going to evacuation centers, that should be free mga tugang for any obstacles. Di ba? At minsan yan, may bagyo, paano ka maka-evacuate? Tutumba na sa kahoy na tinanom ta dyan, natumba, di makaagi sa mga bikulo. May problema tayo. Di ba? Yan po tabi. We will discuss this mga tugang thoroughly sa mga next week, garo. Manungod po dyan ta, nganing masabutan ta, na igwa po ni mga kahoy dito sa Pilipinas na suitable for roadside planting. May mga kahoy na bagay na itanom dyan po sa mga karani, sa mga tinampo. Pero sabi ta nga, yung distance mang giraray po tabi ang dapat. Di ba? Yan, ang mga nagkakapira po ng mga tatawan ta po ng atensyon. Next week na po, tangon yung bitin kita. Kunyang kita, sukob tayo sa oras. Okay, taon-taon po, abangan po nindo ang sa tuya po na usapang consumer at negosyo with Ate Bem, ang tutukaran po nindo itong Republic Act 7581 or yung Price Act. Di ba? Haramon ta po yung karapatan ta na mga konsumidores, mga barabakal, asin sa obligasyon mga tugang kan, mga negosyante sa pagsunod po dyan sa RA 7581. Alright? O paano? Tabi, mga kapatid. Palagay ko, ayos na kita. I-share na muna si Papa Mar, mga tugang, para po makapuoning tama sa oras at pong mga partners Department of Trade and Industry sa kusapang consumer at negosyo na tig-abangan po yan every first Friday at saka, third Friday of the month. Okay? Sa inyo po ka, boss. Thank you very much. And God bless the Philippines. Abangan sa Radyo DZGB